So bago tayo mag-start sa topic natin mga kabakyard na is kumbatiin ang mga new subscribers na welcome, welcome, welcome sa YouTube channel. So kung hindi pa nakasubscribe mga kabakyard, please subscribe para lagi kayong updated sa mga videos ko nilalabas at sa mga tips ko na ibabahagi sa inyo tungkol sa aking mga alagang hayop dito sa bahay. So, dahil marami na ang aking kangkong mga kabakyard sa gilid ng aking area, so kukuha tayo doon para maibigay natin sa aking mga alagang ibon. At saka, pag tapos na tayong kumuha doon mga ka-backyard, mag-start na tayo sa topic natin. So, huwag na nating patagalin mga backyard Let's go! So, ayan mga ka-backyard, nagdala na ako ng planggana mga backyard na pwede nating paglagyan sa kangkong na kukunin natin ngayon. So, ayan po yung papa ko mga ka-backyard, busy-busy sa paghawak sa mga uh, Chinese-style niya mga backyard na alaga. So, ganito po kalawak ang pagkukunan ko ng kangkong mga ka backyard So, ayan, nag-start na akong mamitas para mapakain na natin ang aking mga alagang ibon sa bahay, mga kabakyard. So, ayan, uh, kinuha ko yung mga fresh na dahon, mga kabakyard. So, ayan, fresh na fresh po yung kangkong natin, mga kabakyard. So, ito naman yung aso kong bakulit, mga kabakyard, si Brownie. So, kita nyo naman, mga kabakyard, oh, palaging nakayakap sa... Uh, pa ako mga kabakyard. So, ayan. Sila po yung bantay dito mga kabakyard sa mga alaga ko. At ang isa namang ito mga kabakyard is siya po si Whitey. So, maganda kasi mga kabakyard pag may alaga tayong aso sa bahay. Kasi pag unfamiliar sa kanila mga kabakyard yung tao, itatahol talaga sila kabakyard. So, dahil tapos na tayong namitas mga kabakyard ng kangkong at tapos na rin nating nahugasan. So, ayan mga kabakyard, nag-start na akong mamigay sa aking mga alagang ibon. So, start na tayo sa topic natin mga kabakyard. Murang gulay para sa ating mga alagang ibon. Lalo na kung tayo ay nagtitipid or kinakapo sa budget. Masisiguro nyo na kahit mura ang mga gulay na ibibigay ninyo sa inyong mga alaga is uh, marami silang new trends na makukuha mga kabakyard. Ang gulay na ito ay nasa tabi-tabi lamang ng ating mga bahay, mga kabakyan. Uh, kung mayroon kayong mga gulay na mabanggit ko ngayon, mga kabakyan, is nunid na kayong bumili sa pamilihan. Kasi pwede naman kayong pumita sa loob ng inyong bakuran, mga kabakyan. So, unang gulay na pwede nating ipakain sa ating ibon, mga kabakyan, is yung kangkong. Ang kangkong, mga kabakyan, is Uh, maganda talaga sila sa ating mga alagang ibon kasi nakapagbibigay sila ng good eyesight mga backyard at maaaring mabigyan din nila ang ating ibon ng uh, magandang uh, pangangatawan. Ang pangalawang mga kabakyard is malunggay. So ang malunggay mga kabakyard ay marami talaga itong nutrients na pwedeng nga uh, may bigay sa ating mga alagang ibon mga kabakyard. Kahit nga sa tao mga kabakyard ang malunggay, is maganda talaga mga kabakyard. Kasi madami siyang mga vitamins na pwede nating makuha mga kabakyard. Lalong-lalo na sa ating mga alagang ibon, mga kabakyard, is marami talaga silang vitamins na makukuha. At ang tangkay po ng malunggay, mga kabakyard, is pwede niyong ibigay sa mga ibon nyo katulad ng African labbirds, mga kabakyard. So, Pwede lang gawing nesting material po ang tangkay ng malunggay mga kabakyard kapag uh, nag-start na silang magbreeding So, ang pangatlo mga kabakyard is talbos ng kamuti. Ang talbos ng kamuti mga kabakyard is maganda din sa ating mga ibon kasi uh, nakapagbibigay din sila ng mga uh, healthy body sa ating mga alagang ibon mga kabakyard. At kung may talbos kayo ng kamuti sa uh, gilid ng inyong bahay mga kabakyard. So, nunid no na kayong bumili mga kabakyard sa pamilihan. At kung wala naman kayong uh, tanim na talbos ng kamote, mga kabakyard, pwede naman kayong makabili sa pamilihan mga kabakyard. 5 uh, pesos mga kabakyard na uh, pagbili ng talbos ng kamote, is marami na, talaga, marami na yun mga kabakyard para sa inyong mga alagang ibon. So, ang pang-apat mga kabakyard is pichay. So ang pitchay mga kabackyard is maganda din siya sa ating mga alagang ibon. Ah uh, lalong-lalo na mga kabackyard sa ibon natin na may mga painakay. So maganda din ang pitchay mga kabackyard dahil marami din itong mga vitamins na pwedeng maibigay sa ating mga alagang ibon. Last but not the last mga ang panglima nating pwedeng maibigay sa ating mga alagang ibon is yung sili. Ang kagandahan kasi ng sili mga kabackyard pag once may ibon kayo na ipinagpares at matagal sila mag-breed mga So, pwede nyo gamitan ng sili mga kabakyard. Dahil ang sili mga kabakyard is nakapagbibigay ng init ng katawan sa ating mga alagang ibon para sa breeding nila mga kabakyard. So, ang pagbibigay nyo din ng sili mga is pwede nyo ibigay ng buo sa patukaan ng inyong mga alagang ibon. So, ang pagbibigay natin ng mga gulay mga kabakyard is 2 to 3 times a week kasi sabi nga nila mga kabakyard, ang sobra ay bawal. Kapag masobrahan ang ating mga alagang ibon mga kabakyard sa pagbibigay ng uh, mga gulay, is nakakasama din yon sa kanilang katawan. So dito na magtatapos ang video ko mga kabakyard. Maraming salamat po sa panonood. Kung mayroon kayong mga comments mga kabakyard, just leave in this video. At kung mayroon kayong mga pa-shoutout mga kabakyard, mag-comments lang din kayo para magawan ko ng video sa susunod ko na upload mga kabakyard. So God bless po sa ating lahat mga kabakyard. Mag-ingat po tayo palagi. Enjoy lang po tayo sa hobby natin mga kabakyard kung saan tayo masaya.